sa tamang pagpili ngayong eleksyon, hatid namin sa inyo itong mga leksyon. Sino ang dapat na magpatuloy sa pagbabagong nasimulan? Sino ang dapat na mailuklog sa kapangyarihan? Dapat may paninindigang ipagpatuloy ang laban kontra insurhensya at iligal na droga. Matapang, ngunit may puso, may malasakit, handang magpatawad, tagapagtaguyod ng kapayapaan at pagkakaisa. Handang isakripisyo ang meron siya, mapunan lang ang kakulangan ng iba. Ang pulso ng taong bayan, nasa sa kanya. Mautak, madiskarte at alam ang saklaw ng batas. May konkretong solusyon sa bawat problema, lalo na sa gitna ng krisis at pandemya. Kilalanin mo ang iyong iboboto. Aralin ang plataforma. Paano ito isa sa katuparan ang patatagalin? Suriin ang track record. Sawa na tayo sa puro forma at salita. Ang kailangan natin ang magpapatuloy sa pagbabagong natatamasa ng sambayan ng Pilipino. May malakas na paninindigan sa tama, hindi magtataksil sa bayan at hindi tayo ipagpapalit sa kahit anuman. Matapat at hindi magnanakaw, hindi sarili, kundi ang interes ng bayan ang inuuna. May political will, totoo ang serbisyo, ang handang ibigay ang lahat. Matugunan lamang ang mga isyu na kinakaharap at kakaharapin pa ng bansa. Bilang butante, nasa atin ang responsibilidad na inadal ang nararapat. Isa itong desisyon para sa nararating kung kaya't pagpapagpapalit. Huwag magpadala sa kasikatan at sabi-sabi. Ikaw mismo ang kumilatis. Tandaan, nakasalalay sa desisyon mo ang magiging kinabukasan ng bansa. Kaya, maging matalino. Maliban sa totoo, dapat may karanasan at kapasidad na mamuno. Hindi ka mabibili, kaya huwag kang magpapatayan. Bigyang dangal ang iyong boto. Katuwang niyo ang SMNI sa isang malinis at patas na eleksyon. Dahil dito, siguradong balitang totoo. Ibibigay namin sa inyo mga impormasyong tama. Tuloy ang pagbabago kahit sa pagbabalita. Sama-sama po tayo tungo sa bagong bansa. Piliin ang magpapatuloy sa mga programang nasimulan ng administrasyon. Ituloy. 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 Ituloy ang Ang pagbabago. Sunshine Media Network International, the SMNI Presidential Debate 2022, live from Okada, Manila, the best integrated resort in the Philippines.
sa kauna-unahang presidential debate ngayong halalan 2022. Hatid sa inyo ng Sunshine Media Network International, katuwang ang AOB Events International at ng The Manila Times. Ako po si Jade Calabroso. Sa unang pagkakataon ay masasaksihan natin ang paghaharap ng mga nagnanais tumangan sa pinakamataas na posisyon sa pamalaan at matutunghayan natin ang pagbabanggaan ng kani-kanilang mga plataporma at solusyon sa mga problema sa ating bansa. Ako si Joy Tabanao. Mula na dito sa Okada, Manila, live na live po tayong napapanood ngayon sa buong Pilipinas at sa buong mundo via Free TV Channel 39, sa Digital TV SMNI News Channel, sa Sky Cable Signal at iba pang cable TV affiliates nationwide. Na makikita din po tayo sa lahat ng 17 Sunshine radio stations sa buong bansa. Naka-live stream din po tayo sa Facebook, YouTube, sa ating SMNI News at sa lahat ng Sunshine radio stations. Makakasama rin natin yung gabi ang mga batikang panelists mula sa iba't ibang larangan para sukatin at kilatisin ang mga pangakong pagbabago ng mga nagnanais maging Pangulo ng bansa. Are you all ready? Handa na po ba tayo lahat? Alam kong sabik na ang lahat na makita ang ating mga presidential candidates. Kilalanin na natin sila na nagnanais kunin ang tiwala ng sambayan ng Pilipino para sa kinabukasan ng ating bansa sa susunod na 6 na taon. Nagtapos ng kolehiyo sa Ateneo de Davao at nakakuha ng Master's Degree in Social Development sa Asian Institute of Management. Unang nakilala sa politika bilang unang spokesman ni Pangulo Rodrigo Duterte. Matapos mahigit 1 taon sa Malacanang, itinalaga naman siya bilang Undersecretary for Strategic Communications and Research sa Department of Foreign Affairs, kung saan naging kinatawan siya ng bansa sa iba't ibang issue dapat pag-usapan sa international arena. At ngayong nalalapit na halalan, siya'y sasabak at susunukang tanganan ang pinakamataas sa posisyon sa pamahalaan. Tumatakbo bilang independent candidate, Ernesto Ernie Amelia. Social Studies noong taong 1978 sa Oxford University. Matapos ito ay nagpatala siya para sa graduate course na MBA sa Wharton School of Business sa University of Pennsylvania. Dahil sumabak na sa politika at naging vice-gobernador ng Ilocos Norte sa murang edad na 23, hindi na niya natapos ang naturang kurso. Mula noon ay nagtuloy-tuloy na siya sa paglilingkod sa lalawigan ng Ilocos. Naging gobernador at kinatawan sa Kongreso. Noong 2010, nagsimulang sumabak sa national position bilang senador. Mula sa halos 3 dekadang serbisyo publiko, ngayong halalan, tumatakbong Pangulo sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagtapos ng pre-medicine course sa Ateneo de Davao University at ng Master's Degree in National Security Administration sa National Defense College. Naging Presidential Advisor for Special Concerns at tumayong National Security Advisor noong Arroyo Administration. Dito'y naging bahagi sa matagumpay na negosasyon sa pagitan ng gobyerno at MNLF at MILF para isulong ang kapayapaan. At sa halos 2 dekadang karanasan sa usaping pagkapayapaan, tumatakbong Pangulo mula sa Partido Demokratiko Sosyalista ng Pilipinas, Norberto Borja Gonzales. Nagtapos ng Customs Administration sa Philippine Maritime Institute Colleges, isang ledet na hinubog ng karanasan bilang isang pinuno at maging miyembro ng iba't ibang grupo ng mga manggagawa.
Sa higit 3 dekada, naging bahagi ng kilusang Mayo 1 at umpong chairman ng Buklura ng Manggagawang Pilipino. Sumabak sa politika noong 2016 bilang first nominee ng San Lakas Party List pero di ko makapasok sa Kongreso. Muli namang lumaban sa halalan noong 2019 sa pagkasenador pero hindi rin pinalad. Pero ngayong nalalapit na eleksyon, muling lalaban para makuha ang tiwala ng sambayanang Pilipino mula sa Partido Lakas ng Masa, tumatakbong Pangulo, Leody de Guzman. Kandidato sa pagkapangulo ngayong nalalapit na halalan. Ipinapaalam lang natin na ang lahat po ng presidential candidates ay inimbitahan ng SMNI at sila pong 4 ang tumanggap ng hamon para sa debate ito. Ilinaw po natin na hindi po kawalan ng SMNI ang hindi pagtalo ng iilang mga presidential candidates ngayong gabi. Kaya kahit ano man ang mangyari, tuloy ang laban kasama ang bayan. Kaya kasabay ng ating pagsisimula sa gabing ito, inanyahan po namin ang lahat na tumayo para sa pambansang awit ng Pilipinas na pangungunahan ni Ms. Geneva Cruz. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawan mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin na daraw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwal, hangin pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Maraming salamat, Ms. Geneva Cruz. Maaari na po tayong makaupo, maliban lamang sa ating mga presidential candidates na pupunta sa kanilang mga podium. At hindi ko na po patatagalin ang gabing ito. Nais ko pong ipakilala sa inyo ang magsisilbing moderator sa ating first SMNI presidential debate. Isa po siyang batikang abogado at broadcaster. Walang iba kundi si Attorney Karen Jimeno. Thank you, Jade and Joy. Good evening, Philippines, and to everyone who's joining us tonight via different platforms around the world. Before we start, here are the mechanics of the debate. There will be 3 major rounds. For round 1, each candidate will be given 90 seconds to answer each question. Other candidates will be given 60 seconds to react to the previous candidate's answer, who will then be given 30 seconds for rebuttal. May tunog na maririnig na ganito kapag 10 seconds na lang ang natitira. Samantala, kapag ganito naman ang narinig na tunog, ibig sabihin tapos na ang oras sa pagsagot. Also, we'd like to disclose na mayroong ear monitor na suot-suot ang mga kandidato para marinig nila ng maayos ang mga katanungan. Particular mamaya sa round 2 canned questions. Notepads and pens are also provided by the organizers if the candidates wish to jot down their ideas on paper while the debate is ongoing. Finally, spectators are reminded to observe silence at all times. No booze,
no shouting, no unnecessary noises. Let us all focus on the debate with respect. And at this point, it's my honor to introduce to you our panelists for tonight. They come from different fields of expertise to help us choose who will run the country in the next 6 years. First, we have political scientist and University of the Philippines professor, Dr. Clarita Carlos. We also have former Iloilo Vice Governor and Congressman Attorney Rolex Suplico. SMNI Senior Correspondent and Anchor, MJ Montejar. And the Manila Times CEO and President, Dante Klink-Ang II. Ating mga batikang panelists na kikilati sa mga plataforma sa mga kumakandidato bilang pagkapangulo. Alamin natin lahat ng yan sa pagbabalik ng SMNI Presidential Debate 2022. SMNI Presidential Debate 2022. Umpisahan na natin ang debating ito. But first, all the candidates will be giving their opening statements. Gentlemen, your opening statement will answer the question, what will be your key priority programs if elected president? And how will you realize these in the next 6 years? Next, Senator Bongbong Marcos, 2 minutes. Maraming salamat sa lahat na nabigyan kami ng pagkakataon upang pag-usapan ang ating mga problema na hinaharap. Sa tagal ng aking pagsiservisyo, ngayon lang po ako nakakita ng ganitong krisis na hinaharap ng ating bansa ngayon. At pagka tinatanong ko sa taong bayan kung ano ang kanilang kauna-unahang pangangailangan, ang laging sagot sa akin ay trabaho, trabaho, trabaho. Kaya't ay dapat natin magdagdag ng trabaho para mabigyan ng mas magandang buhay ang mga naghihingalo ngayon dahil sa pandemya, dahil sa krisis na dala rin ng pandemya. Sa aking palagay, ang mga sektor na ito ay unang-una yung MSMEs, yung Micro, Small, Medium Scale Enterprises. Dahil 95.5% ng ating negosyo ay nasa kategoryang yan, 62% ng employment ng mga employer ay nasa kategoryang yan. Kaya at bukod pa ron, sa pag-aaral ko, nakita ko na sa bawat gastos ng gobyerno, malakas ang balik ng pag-create ng trabaho, dadami ang trabaho. Pangalawa, agrikultura. Kailangan natin patibayin ang agrikultura natin, pagandahin uli natin ang agricultural sector natin. Dahil napabayaan ito ng matagal at nakita nung pagdating ng pandemya kung paano tayo naghirap dahil umaasa na lang tayo sa importasyon. Bukod pa ron ay maraming trabaho ulit ang may bibigay kapag tayo ay nag-invest sa agrikultura. Pangatlo, isa sa pinakamabilis sa aking nakikita na industriya na makapagbigay ng trabaho ay industriya ng turismo. Ang industriya ng turismo ay madali kasi ibigawin natin ito para sa ating mga kababayan. At sa ilalim nito ay ang ating infrastruktura, kasama na dyan ang digital infrastructure para pagandahin ang ating internet, malawakan Senator Marcos, time is up na po. Ang ating internet service. Thank you, Senator. Nagbabalik ang SMNI Presidential Debate 2022. And for the first round, the candidates will be answering questions from the panelists.
The first question will come from UP Professor Dr. Clarita Carlos. Each candidate will have 90 seconds to answer a panelist's question, and other candidates will have 60 seconds each for interpellation, and then 30 seconds for a rebuttal. And just as a reminder for our candidates, you have a timer here in the front, so you can be guided as to how much time you have left. Professor Carlos, your question, please. Hi, good evening, everyone. Thank you so much for the 4 presidential candidates who had both the political commitment and the political courage to be part of this conversation. My area of research and expertise is on foreign policy and defense and security, so my first question will be within the rubric of these issue areas. All right. If the Quad were to become a collective security alliance, you, as our country's chief architect of our foreign policy, are you going to make the Philippines as a member of the Quad? Why and why not? Senator Marcos? I think any of these agreements we should, of course, encourage as long as it is very clear to us what is the advantage to the Philippines. What the professor just mentioned was she spoke about the great powers trying to carve out spheres of influence. I reject that model that I believe no longer applies in the geopolitics of the modern world. The old Cold War thinking. We have to apply our own way. And so it really would depend on what is inside, what those agreements say that the Philippines is what will be doing and what those other partners of ours will be doing for the Philippines. And once again, because we shouldn't think of the old Cold War system, we should always think in terms of the fine line that the Philippines has to tread in all our foreign policy decisions. But if Mr. Marcos, if you reject the concept of spheres of influence, does that mean you are going to scuttle the Mutual Defense Treaty when you become President of the Republic? By no means. Linked to the United States of America as a defense ally. By no means. The relationship with the United States, our special relationship with the United States is not something that we can treat, be cavalier about. It is a very important one. And it has stood us in good stead for over 100 years. And that, I think, will never disappear from the Philippine psyche. The idea and the memory of what the United States did for us and fought with us in the last war. And so that is a specific part of our foreign policy. But then, as we approach, we know that we are a hot spot right now. The West Philippine Sea is a hot spot in geopolitics right now. And that is why we still have to find our own line in terms of all of these arrangements. Except the one simple principle is that we will not cede 1 square inch of the Philippines to any country. Karen, do I have time for one more follow-up with Mr. Marcos? Yes, Professor Carlos. Yeah. Okay, if that is the stance that you have taken, Mr. Marcos, suppose you have a situation where China is trying to, take us in, embrace us within its sphere of influence. How would you react as our chief architect of our foreign policy? Once again, in terms of specifically to China, the correct approach still seems to be one of engagement. And no matter what the superpowers are trying to do, we have to work in the interest of the Philippines, and we cannot allow ourselves to be part of the foreign policy of any other country. And we have to have our own foreign policy. So again, whatever the superpowers do, we as a highly strategic
having a highly strategic geographical location in the world, really have to walk that very, very fine line between these great powers who, I always say, these are great powers we are in between. If they sneeze at the same time, we disappear from the map. And that is something that we always have to keep in mind. Thank you.